So ito po yung bangus ni Ate Pam, no? Vendor Mix Official. So yung mga presyohan po dito ng mga bangus pandaing ay 140 per kilo. Dalagang bukid. Ayan. Mga gulyasan. Good morning. Sarap ng ulam, ha? Ayan, 50 pesos, no, na mabibili sa mga latag po dito. May makakapagpangat na po kayo. Ayan, isang tiyabeta sa halagang 100 pesos na tumpok. At kilo ng mga sapsap. O, 120, napakamura, no, sa halagang 120, may isang kilo ka ng mga sapsap na may, mapapangat mo sa kamatis o kaya sa kalamansi. So ito po yung malaking yellowfin tuna, no, na ini-stage po. Yung nakita po natin doon sa kanyang latag, eh yun po yung mga nahiwa na. At ito ay target na po yung ulo ng malaking yellowfin tuna. Tapos kukunin po niyan yung tawag dito, yung panga. Yun po yung pinakamasarap na inihaw. Timplahan niyo lang po ng toyo, kalamansi, no? Ibabad nyo lang po. Napakasarap niyan. Tapos kinilaw, tinola, kung ano nung klaseng luto na ulam, pwede po rito sa mga yellowfin tuna. So ayan po yan na ating ina-update, no, sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market. Boss, matanong ko lang, pag kilo ng panga, magkano po? Magkano po? 250 ang per kilo ng panga. Ayun, yun po yung presyo, no, 250. Sa mga nagtatanong lagi sa aking vlog dito, ngayon po yung mga presyo dito ng mga panga tuna ay 250 ang kada per kilo. Eh sa mga ulo, kuya? Magkano pa? Ayun, 200 naman po. Yun po yung pinagkaiba ng panga sa ulo po ng yellowfin tuna, no? So, shout out po at magandang umaga. Magkano po ngayon yung per kilo ng mga ampalaya? 80. So, mura yung ampalaya. Yung talong po, 50 na lang po yung talong. Kahit araw ng linggo ay bumaba ang presyo ng mga gulay, no? Boss Aris, magkano po yung sa gisimo? 200 po ang per kilo. So, yun yung mga magaganda sa gising na tinanong natin, no? Eh, sa mga lapu-lapu, ayun, 240 po sa mga per kilo. Shoutout sa'yo! Ayun, shoutout. Enjoy lang sa pag-ride. Magkano dito sa snapper? 180 na per kilo sa mga islang snapper. Itong talaki to, 250 ang per kilo. Tapos yung mga local mong salmon. Isang magandang umaga po sa ating lahat. At nandito po tayo sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market para sa mga panibagong update na ating may update, no? So alamin natin yung kanilang mga latagan ng mga isda at iba't ibang klaseng laman dagat na ating pong may update sa kanilang mga presyuhan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go! So nandito tayo sa pwesto ni Vendor Mix Official at yung mga bangus niya na bagong dating, no? Yan po ay mga bangus pandaing na inyo pong mabibili. So update na tayo sa mga presyohan ng kanilang latag. So ito po yung bangus ni Ate Pam, no? Vendor Mix Official. So yung mga presyohan po dito ng mga bangus pandaing ay 140 per kilo. Gandaan. Tapos dito yung mga bitilya, no? Tapos mga labahita sa halagang 170 na per kilo. Dalagang bukid. Ayan.
Magkano ngayon presyo ng dalagang bukid mo? 200, 220. Sa lapad? 220 po sa presyo ng mga lapad na dalagang bukid. Ito ay 200 pesos, no? Sa bilog. Boss, thank you ha. Salamat. At dito mga isang matambaka halo. Kano kilo, Lodi? 200. So yan po yung presyo ng mga isang matambaka at alumahan, no? 200 pesos na per kilo. At yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong ay 100 pesos. Kuya Romy, shoutout sa'yo. Good morning. Good morning. Magkano po per kilo ng mga bangus tagupan? 280, mas lang to. Ganyan kalalaki. So siguro yung isang piraso to may 1 kilo. Meron po. Meron mahina, may isang Pero may mahina, meron 7 guhit, no? So, 260 po. So 280 po yung per kilo ng mga bangus tagupan. Eh dito sa mga ano? 280. Sa Tilapia Batangas, Kuya Romy. So mahal talaga ngayon ang presyohan ng mga bangus dagupan, no? So maganda naman yung mga bangus, pero 1 kilo may 7 guhit o mahina, no? Sa mga sa mga guhit ng mga per kilo ng mga bangus dagupan. Kaya Rami, magkano yung Tilapia Batangas? 120, mas lang to. Ayaw, 120 po sa per kilo, no? So busy si Kuya Rami, hindi natin ma-istorbo sa kanya mga ano. Kuya Rami, salamat po, thank you. So ito mga isdang matambaka ay 160 per kilo. Tapos yung mga per kilo dito ng gulyasan 100 pesos, no? 100 pesos na kilo. Baka masigasaan ako. Tapos 120 sa mga kilo dito, no? Mga gulyasan. So yun po yung mga price update ng mga latag ng gulyasan. Dito yung mga presyo ng mga 120, no? Sa mga cities po natin. So yun po yung mga price update ng mga prutas. 100 pesos na mga per kilo ng rambutan. Ito may mga melon. So tanong natin yung presyo. Nay, magkano po ngayon ng isang piraso ng 40 pesos. Ito kilo po. Ito, 10 piraso, 35. At 35 per piraso. Sa ganito po 80. 80 pesos. Ang laki, no? Yan po yung mga melon at hinog na po. Ayan, no? Yan po yung mga presyo ng prutas, no? Nay, salamat po. So, dito tayo kay Lodi. So ito po yung presyo ng kanyang mga kilo ng mga saging. Peperas, mansanas. So yan ay 100 pesos, no, na mga naka-plastic. At yung papaya magkano? Kaya mas lang to, 60 na lang kilo. 80, 60 lang. 60 ang kilo. So yan po yung presyo ng mga papayang hinog. Lagyan nyo lang po ng gatas, yan ay panalo na, no? Sarap niya. Sarap niya sa gatas at may yelo. Para ka na rin nag-shake. Papaya shake. Oo, papaya shake. So Lodi, shout out sis, magandang umaga. Good morning. Good morning. Thank you, thank you. At na-update na natin yung mga presyohan ng yung mga saging, no? At dito tayo sa may tuna. Salamat. Fiesta. Happy Fiesta sa bayan po ng Malabon. San Bartolome. San Bartolome Church. Happy Fiesta po, no? At ganitong kadami yung mga tao na dumayo sa Malabon Fish Market. At tayo ay dahan-dahan nakakapasok sa mga kanilang mga binebentang isda dahil sa sobrang dami ng tao dito sa Malabon Fish Market. Lodi, thank you. Gulyasan.
May tumpok, 2 piraso. Bossing, magkano ngayon ang kilo? Yan yung laman ng yellowfin tuna natin. 150 kalate. At Tuna. 300 pesos ang kilo. Oo. So wala na tayong nadatnan dito ng mga panga, ulo, no? Mga laman na lang po. Naubos na at nabili na yung mga ulo at panga, no? Na masarap ihaw. Ito rin naman po yung mga laman ay masarap ding ihaw yan. 300 pesos ang per kilo sa mga laman. 150 kalate. 150 kalate. Bossing, salamat ha. Thank you. So tuloy pa tayo sa mga update na ating makikita dito sa Malabon Fish Market. Meron lang po kasing konting build up dahil nagawa nga ng fiesta po rito at nasabay po sa araw ngayon ng linggo, no? Sa mga bentahan at sa karamihan po ng mga tao na mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito yung mga presyo ng mga gulyasan natin ay 120 na kilo, tumpukan 100 pesos. So ito po yung mga latag ng mga isda na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon. At 140 ang mga per kilo, meron po mga latagan na 100 pesos na mga tumpukan. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan na inyo pong mapipili o mabibili. So marami sa ating mga latag ngayon ang ating mga nakikita dito sa mga presyohan ng mga isda na ating pong mapipili o mabibili, no? Parang pisya tayo na eh. So isdang toray sa halagang 50 pesos na mga tumpok. Ito yan. 50 pesos na mga tumpukan ng mga isdang toray. Yan po yung mga ina-update po natin. At mga tumpukan po dito na mga sap-sap, no? At may mga kapak din pong mga latag. So yan po yung mga tumpukan po dito na inyo pong mabibili. Sa halagang 150 pesos. Ito po yung mga sap-sap, no? Shout out po, Nay. Good morning. Sarap ng ulam, ha? Ayan, 50 pesos, no? Na mabibili sa mga latag po dito. May makakapagpangat na po kayo. 50 pesos lang po na mga isdang sap-sap. Kabeta, no? Mga tamban. At nandito na tayo sa iba pang mga latagan. Ito po yung mga galunggong. At 100 ang kilo po dito ng mga gulyasan. So pagpasensyahan nyo na po ang aking boses, medyo minamalat po tayo sa ating pagbablog. So yan po yung ating mga ina-update sa mga sariwang isda na latagan dito sa Malabon, Tumpukan. So update pa tayo, medyo may kahabaan itong binabaybay natin dito sa Malabon, no? So may mga tumpukan din po dito. Ayan, isang chabeta sa halagang 100 pesos na tumpok. At mga bangus, no? So, ito yung mga latag naman dito ng mga salinyasi o tawilis. Yung kilo po dito ng mga gulyasan ay 100 pesos per kilo. At may mga tumpukan sa halagang 50 pesos. Ayan po yan. O 40 pesos. Ayan yung mga isdang tawilis. Nay, magkano po kilo ng mga sapsap? O 120, napakamura, no? Sa halagang 120 may 1 kilo ka ng mga sapsap na may mapapangat mo sa kamatis o kaya sa kalamansi. So yan po yung magandang luto dyan, pinangat. Ayan, salamat po. 100 ang kilo ng mga isdang gulyasan. Magkano ang per kilo? 280 naman po dito ang per kilo ng mga yellowfin tuna na malaki, no? Yan po yung katawan. At lapitan natin yung kinakatay doon. Ito po yan. Tinanggalan na po, no? Wala na po yung kalahati.
Ito po yung yellowfin tuna na malaki. So ito po yung malaking yellowfin tuna no, na ini-stage po. Yung nakita po natin doon sa kanyang latag, yun po yung mga nahiwa na. At ito ay target na po yung ulo ng malaking yellowfin tuna. Tapos kukunin po niyan yung tawag dito, yung panga. Yun po yung pinakamasarap na inihaw. Timplahan niyo lang po ng toyo, kalamansi, no? Ibabad nyo lang po. Napakasarap niyan. Tapos kinilaw, tinola, kung ano nung klaseng luto na ulam, pwede po rito sa mga yellowfin tuna. So ayan po yan na ating ina-update no, sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market. Tinitingnan po natin yung kanyang pag-i-slice ng malaking yellowfin. So balikan na lang natin. So salamat. Thank you. At update pa tayo sa mga latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So iwanan yung ulo, natanggal na. Boss, matanong ko lang, pag kilo ng panga, magkano po? Magkano po? 250 ang per kilo ng panga. Ayun, yun po yung presyo, no, 250. Sa mga nagtatanong lagi sa akin vlog dito, ngayon po yung mga presyon dito ng mga panga tuna ay 250 ang kada per kilo. Sa mga ulo, kuya? Magkano pa? Ayun, 200 naman po. Yun po yung pinagkaiba ng panga sa ulo po ng yellowfin tuna, no? So, yun po yung mga per kilo ng kanyang bentahan ng mga tuna, no? So, kuya, salamat po ha. So, yun po yung presyo ng update ng kanyang mga yellowfin tuna panga at ulo. At yung laman po ay 280 per kilo. So, maganda po yung laman, pang sashimi. So, pinagkakaguluhan po nila yan. Kasi 280 lamang po ang per kilo, no, ng kanyang mga magagandang yellowfin tuna. So, ito po yan, ayan. Ayan. Ang ganda ng laman, no, pang sashimi. So, update pa tayo sa iba pang latag dito sa Malabon Fish Market para sa ating mga kababayan, no, na mga masugid na manonood sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. So, shout out sa inyong lahat at sa mga mamimili, shout out. So, tumpukan po dito ng mga bangus pandaing. Ayan po, 100 peso. May daing na po. Shout out po, good morning. Ano pinamimili niyo po? Maganda po yung laman, panalong panalo. 280 ang kilo pang sashimi. Pwede talaga. Okay dyan, wala po kayong problema dyan. Salamat po, enjoy po sa pamimili. Thank you. So dito tayo sa iba pang mga latagan sa Malabon Fish Market. At tayo ay nakikisingit-singit sa ating mga mamimili. At ito yung mga latag nilang galunggong at 50 pesos na tumpukan, 100 pesos, no? Yan po yung mga latag po nila. Magkano per kilo po? 220 po. 220 po sa mga per kilo na mga galunggong na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At yung gulyasan po dito ay 80 pesos, no? 80 pesos at meron din po sila mga 100 pesos na per kilo. Ayan po yan. At 160 sa mga yellowfin, no? At may mga balsa galunggong. 80 lang ang kilo sa maliliit. Dito magkano? 100 lang sa malalaki. Ino nga yun. So dito naman tayo sa kabilang side na pinagkakaguluhan din yung mga latag nila, no? Kasi linggong-linggo po ngayon at napakarami sa ating mga kababayan ang dumarayo at naghahanap ng mga murang presyo, no? So pangmasa ang mga presyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po yung kanilang mga latag na mga galunggong sa halagang 100 pesos, no? Magkano kilo? 200. Ha? 200. 200 naman po ang per kilo ng mga galunggong dito at 100 pesos sa mga tumpukan. Ayun. So yung mga yellowfin tuna po dito ay 150 ang per kilo. So yan po yung mga pina-update natin sa kanilang mga latag, no? Sa mga presyuhan ng kanilang mga isda. So dito pa tayo sa mga latag, no? Sa kanilang mga mabibili ninyo
dito sa Malabon Fish Market. Sobrang daming tao na dumagsa dito. At hirap tayo makasingit sa ating mga kababayan, no? Pero pinipilit natin makapag-update para sa update natin sa ating mga silent viewers na manonood sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market. So, ito naman po yung 320 na per kilo ng hipon, malalaki, at ang presyo ay 100 pesos sa mga tumpukan. So, shout out! So, yan po yung mga kababayan po natin, no, sa Malabon Fish Market na namimili. So, update naman natin yung mga presyo naman po ng mga gulay dito. Tawid lang tayo at so, dito tayo kay Nanay. Nay, good morning po. Shout out sa iyo. Sana maganda ang iyong umaga at maganda ang iyong gising. Yes. Ay, shout out po! Ay, may more shout out! Good morning sa iyo. Saan ka naman patungo? Imoy-moy pala yun. Imoy-moy palaboy. So, ito yung mga latag ni Nanay dito ng mga gulay, no? Nay, magkano po yung repolyo? 200 pa rin ang per kilo. Aray ko! Yung sayote, 120. Mapapaaray ka sa mga presyo po ng gulay ngayon, no? Kasi dumaan na naman ng bagyo sa norte at sigurado inulan na naman. Kaya ang mga presyohan ng gulay ngayon ay napakataas, lalo na mga repolyo ngayon. Eh yung carrot nga, pumalo ng 160, no? Nalaman lang natin din dito sa mga nagbebenta ng gulay. Eh yung puso na magkano po? 70 na po yung kilo. Dating 50 pesos, ngayon 70. Iba kasi pag tumataas ang presyo ng gulay kapag nagbabagyuhan. Kaya medyo masakit sa bulsa, kaya mapapaaray ko yung mga presyohan ng gulay, no? Kalabasa po ngayon. Kapakaliit na. Dating 10 piso, ngayon big 5 na. Grabe ang mga presyohan ng mga gulay, no? So, nandito tayo sa anak ni Nanay. So, doon natin interviewin sa kabila. At nandun siya kay Gandara. Shout out sa'yo, good morning. Shout out sa papa mo, natulog pa. Ayun, shout out. Kay Papa na wala na sa bahay. Ay, wala na, tulog pa. Papa mo, Tisay. Ayun. Oy, Boss Lando. Shout out sa'yo, good morning. Oo nga, happy fiesta. Happy fiesta po, no? Hindi kalahati, bossing. So, shout out kay, ano pangalan? Lando? Tatay Lando. Oh, shout out po. Tatay, shout out po sa'yo. Ayun, Boss Lando. Tumalangit nawa ang iyong kaluluwa, araw po ng kamatayan ng aking ama. Mga suki natin dyan. Ayun, shout out. Salamat sa inyo. Ayun, salamat po lagi sa pagdayo sa at pagtangkilik ng kanilang mga presyohan ng gulay, no, dito sa Malabon Fish Market. So, magkano yung carrot mo? Magkano? Carrots, 150. O, 150 ang per kilo ng mga carrot. Yung mga 10 pesos na mga kangkong, malunggay, yan po yung mga presyohan ng kanilang mga dahon-dahon na gulay, no? Yung repolyo, 200 pesos na per kilo. Eh, yung mga latag mo ng luya, 160, boss. 160. Yung mga patatas, Patatas, santa. ayun po yung mga presyo, no, na ating pong update. At ito po yung mga 20 pesos na mga nakabalot na inyo pong mabibili. Pangmasang presyo sa halagang 20 pesos. Antay, kalahati pa yung isa. Hayaan mo na yan. So, salamat sa inyo mag-asawa. At kay Tisay, shout out sa iyo, Tisay. Shout out. Tayan, Joy. 80. So, happy fiesta po dito po sa bayan po ng San Bartolome. Happy fiesta. Salamat. God bless. Si Tisay. Salamat. Thank you. So, update pa natin yung ibang presyo dito sa pag-akit pa ng gulay at yung mga presyohan ng kanilang mga latag ng mga isda na inyo pong mabibili at sulit presyo. So, na-update natin yung mga presyohan ng malalaking yellowfin tuna sa halagang 280, no? So, ito yung mga 20 pesos. Shout out po at magandang umaga. Magkano po ngayon yung per kilo ng mga ampalaya? 80. So, mura yung ampalaya. Yung talong po,
50 na lang po yung talong. Kahit araw ng linggo ay bumaba ang presyo ng mga gulay, no? Happy Fiesta sa bayan po ng Malabon. Happy Fiesta San Bartolome Church. Dito po sa Malabon. Happy Fiesta, no? So mababa po yung talong at mga ampalaya natin dito kaysa sa mga gulay ng repolyo at carrot, medyo may kataasan po yung presyo. So salamat po at shoutout po muli. Good morning, good morning. So dito tayo sa mga iba pang latag na ating pang may update. So nandito tayo kay Nanay Noemi. So ito yung mga Tapos, tagalin yung pangusdagupan, no? Tapos yung tuna ay 150 sa mga per kilo. Nanay Noemi, shoutout po muli sa iyo. Good morning po. Magkano na po ang kilo ng mga bangus po ninyo? 280 pa rin po ang mga presyohan ng mga bangus ni Nanay Noemi, oh. So talagang mahal ang mga presyohan ng bangus ngayon. Happy Fiesta! Happy Fiesta po dito sa Malabon, San Bartolome Church. Kaya po medyo may traffic at napakaraming tao talaga na mga dumayo. So ito po yan. Yan po yung mga kababayan po natin nag-iikot dahil fiesta po ng Malabon, no? So dinagsa at malapiesta ang Malabon Fish Market sa dami ng ating mga kababayan na sumubok o pumunta o dumayo upang mamili sa Malabon. Nanay Noemi, salamat po! So dito na tayo sa mga latag. Ito pa. Mga istang bato. Mga dalagang bukid. Sagiti. So ito yung latag ni Boss Aris sa kanyang pwesto. Boss Aris, magkano po yung sagiti mo? 200 po ang per kilo. So yun yung mga magaganda sagiti na tinanong natin, no? Eh sa mga lapu-lapu. Ayun, 240 po sa mga per kilo. At dito tayo sa magandang mga bagong dating ito. 180 po sa per kilo ng mga dalagang bukid. 140 sa mga isang bitilya. So yan po yung mga presyo natin pong na-update ngayon, no, sa Malabon. So mga isang bato ni Boss Aris. So Boss Aris, shout out sa'yo. Good morning, ha. Thank you. Happy Fiesta. Oh, fiesta ngayon. So dito tayo sa mga latag ni Kuya Warren naman, sa kanyang mga latagan. Magkano po ngayon yung sa bahita? Magkano? 140 ang per kilo. Sa ganitong kalalaki, no? Nakalimutan, ano ba isda ito? Snapper, nakakalimutan ko na. Medyo na yung mindset ko, nabablanko na. Boss Lando, shoutout sa'yo! Ay, shoutout sa'yo! Amen! Ayun, shoutout. Enjoy lang sa pag-ride. Magkano dito sa snapper? 180 na per kilo sa mga isdang snapper. Itong talakito, 250 ang per kilo. Tapos yung mga local mong salmon, 180. Tanigi, may bago tanigi ka na naman, no? 300 ang buuan ang per kilo. Ngayon, yun po yung mga latag nila, no? Ng mga isda rito. Etong dalagang bukid mo rito, 180 din. So, mababa yung presyo, no? Kahit araw ng linggo sa kanilang mga latagan ng isda rito ng mga isang bato na mabibili, no? Wala si Kuya Warren, tumugpa. Salamat, ha. Thank you. Salamat. Mga isdang barakuda. Ayan, mga malalaking isda, no? Tapos mga talakitok na bentahan po dito. Ayan po yung mga lata. Mga betilya, no? So, yan po yung mga latagan po dito ng kanyang mga isda. At ito, yung malaking mga isdang batalay. Ang ganda, oh. Batalay, labahita. Tapos yung mga lapu-lapu, napakaganda rin dito. Ito po yung lapu-lapu niya, oh. Magkano po kilo? 300 po ang per kilo rito. Ganda, no? Ayan po. Tapos mga isang bitilya na maliliit. Tapos mga katsareta, 120 na per kilo. Shoutout po. Good morning. So, yan po yung mga viewers po natin na sumusubaybay sa vlog po ni Boss Lando at dumarayo sa Malabon Fish Market, no? Yan po isang katsareta sa halagang 120. So, yan po yung ating update sa mga latag ni Kuya rito.
At yung mga lapu-lapu ay 300 pesos. So, shout out sa ating mga viewers na dumayo dito at napapanood yung ating vlog sa Malabon Fish Market, no? Dahil nga sa mga murang presyo na kanilang nabibili o nakikita sa ating pagbablog sa bayan ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, no? Shout out. At sa mga dumarayo po dito sa Malabon Fish Market, shout out po. So hanggang dito na lang po. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.